So hello guys, again welcome to our YouTube channel. So for today's video, we're going to cook cupcake. This cupcake is crunchy outside and moist inside. Sorry, hindi ko na siya napakita yung inside niya. So anyway, these are the ingredients that we need. So first is, it is 2 cups of milk, 3/4 cup oil, 1 cup sugar, 3 cups all-purpose flour, 2 eggs yan, hindi ko nalagay isa, 3 sachets Milo, 1 teaspoon salt, 2 teaspoons baking soda, 1 teaspoon vinegar, and 2 teaspoon instant coffee. And then, hindi ko rin siya nadagdag. So, kailangan pa natin ng 2 cups melted chocolate. So, first, lalagay natin yung Evap, and then yung Milo, and then yung coffee, and then the sugar. Mix lang natin. Yan, mix lang natin siya. And then the egg, lagay na rin natin. So, lahat ng liquid ingredients. Yung oil, lagay mo na din. And then, stir mo lang siya. Halo-halo mo lang. And then, iset aside mo siya. And then, kunin mo yung dry ingredients. Ilagay mo na yung salt at saka yung baking soda. Ayan. And then, unti-unti, ilagay mo pala yung vinegar. Then, unti-untiin mo na siyang ilagay yung dry ingredients natin. So, konti lang para konti-konti lang para ma-mix natin ng maigi. And then, i-mix mo lang siya hanggang well combined. And then, ilagay yung second batch ng flour natin. And again, mix and then lagay mo na lahat. Yan. So, lagay mo na lahat. And then, mix again hanggang sa may ayan. So, gumamit na ako dito ng mixer para madali siyang ma-mix. Pwede naman yung wire waste, kaso nga lang medyo may kahirapan. Pero kung wala naman kayong electric mixer, so pwede naman yun. So, exercise na din siya. Ayan. So, hanggang ganito na yung consistency niya. And then, kinuha ko lang yung mga molder ko. So, ito na yung ginamit ko. Wala kasi ako yung may butas-butas na pang cupcakes talaga. So, ito na lang yung ginamit ko para hindi ko na kailangan ng molder. So, inline ko lang sila. And then, isa ko siyang nilagyan ng laman. So, dito, hindi ko siya masyadong pinuno. Kasi, magpa-puff pa yan. So, para mayroong space yung pag-rise ng cupcake. So, hindi ko na siya pinuno pa. Ayan. So, nilagyan ko lang lahat yung mga cupcake cups. Ayan, so hanggang napuno na siya lahat. Ayan, meron na siyang laman lahat. And then, i-preheat mo na yung oven. So, yung pinaglagyan ko, preheated oven na siya. So, i-bake mo siya ng 300 degrees for 10 to 15 minutes. Pero kapag hindi pa siya luto, pwede mo siyang ulitin for another 15 minutes. So, ayan. Bake na lang natin siya. And then, ayan na siya. Naluluto na siya. So, ito na siya. Medyo nag-puff na siya konti. And then, ayan na siya. Lumalaki na sila. So, yun lang guys. So, ito na yung finished product. Then, pwede nyo itong lagyan ng icing. Since hindi kasi available sa akin ng icing. So, hindi ko na siya nalagyan. Pero masarap siya guys. So, that's all for today. Bye!